Ay ala, kinagat pala yung ating mga katoy. Huli pala. Huli siya mga katoy. Ala. Sinabi to. Pero huli siya mga katoy, huli. Naku. Ay laman mga katoy oh. Naku. Puntan ko muna mga katoy. Huli to, huli. Oh, dalag nga mga katoy oh. Dalag nga mga katoy oh. Oh. Sinabi. Yan naman oh. Oh. Uy, sus mariusip naman kasi. Uy, may laman. Uy. Mga katoy oh. Ayungin. Tumutunog-tunog pa mga katoy oh. Lalaking ayungin mga katoy oh. Oh, ok. Ok. Hanap tayo mga ng ano, anting-anting Bernie Santo ngayon. Dito oh. Yan mga katoy, luto na. Hinataan na may kasamang langka. Ayan, laki ng ulo ng dalag mga katoy oh. Yan, buhay probinsya mga katoy oh, di ba? Ayun, good morning mga katoy. Double purpose po yung punta natin ng Bicol, no? Nasa Bicol pa lang tayo. Mega love shoutout sa lahat ng mga pinsan ko dito sa Bicol. Gaatin po ako ng family reunion namin mga katoy. Yun, mega love shoutout sa Bermeo family at Barila family. Yun, at sa mga ano, sa mga sanga-sanga ng Bermeo. Kung siyempre mga nag-asawa na sila mga katoy. So nakapangasawa sila ng mga ibang mga apelyido. Mega love shoutout sa inyo. Dito lang tayo po Paul Marie sa may ano, dito sa may kangkongan na maliit na to. Medyo maiksi pa yung kangkong. So pukulan natin kagad mga toy. Nakakasarap to mga toy kasi tapan ko na kanina. May stand na rin tayo ng ano. So sana makakuha man lang tayo. Kaya nakapukul na yun mga toy. Ay nakaano na yan. Sit up na yan. Isang hook na yung gagamitin natin. So sana meron tayo makuha dito mga toy, no? Samahan nyo po ulit ako mga toy. Yun, thank you so much sa lahat ng bumubuo ng Rojoy Fishing Family. Yun, maraming salamat po sa inyo. At mamaya na tayo mga magsa shoutout na. Pasalamatan ko nga pala yung ano, yung nakasama ko sa bus. Yun, bago natin subscribers. At mega love shoutout pala sa mga silent viewers natin. At sa mga bagong subscribers natin, thank you. Yan, mega love shoutout kay ano, kay Marlon Incenso at si Algie Borja. Yun. At sa kanyang tatay tatay ni ano ni Marlon. Yun, nakasama natin doon sa bus. Kakarating ko lang kanina. So bigla agad ako namiwas. Lala. Ay. Sinabit lang ata mga tay. May kumagat mga tay. At siyempre, mega love shoutout kay Pading Robin. So yun. Samahan nyo ko mga tay, no, para swertihin tayo. Mababaw na rin mga tayo yung ilog. So sana meron tayo makuha na. Mahina daw yung ulian dito mga tayo. Yun, mega love shout kay Kuya Tubang Romero. Yun, sana makakuha tayo dito mga tayo. Samahan niyo po ako mga tayo. Diretso kagad pag dating ko kanina mga tayo. Bihis kagad, takbo na ako dito. Sabi nanay ko, uy, mamay magsisimba ka. Maalan nga lang natin, may agos. Oy! Diyos ko! Ay, sinabit mo pa. Ay! Akala ko ba walang nakukuha ni? Sabi ng kapatid ko walang nakukuha. Meron naman pala oh. Ay, pulyotos! Diyos ko, kaliit-liit. Ay, Diyos ko. Ay, naku. Balik ka muna dun ha. Huwag ka magsusumbong dyan. Mga kasama mo. Uwi ka na lang muna dun sa inyo. Mamaya pala mga tayo magpo-prosesyon kami. At Bernie Santo ngayon. Kaya Bernie Santo, namingwit tayo. Sorry po Lord.
Nag-shade nga kagad ako mga toy kasi namaga pa mata ko. Wala pa ako tulog mga toy. Ako sumasabit pala dyan mga toy. Kung pamor. Mukhang di natin magagamit yung taw-taw dito mga toy. Mayroon sana ako mga toy taw-taw. Yung ano natin bagong binili sa ano Shopee. Laka. Wala ka sinabit pa mga toy. Yun, uli. Yun mga kasi malaki na to. Oh. Oh, sinabit pa. Diyos ko. Uy, malaki-laki ka na boy. Uy. Hulo ko. Okay, mga tayo. Oh. Yan, ang good size na yan mga tayo, no? 3 point, ano na yan? 3.1. Yun, thank you Lord. Kadali tayo. Lag ka, wala akong lalagyan. Hindi ko pala nakadala mga yung lalagyan. Diyos Ginoo. Ay. Ay, naku. Ito lang natin to. Kinagat mga to, di ko na ano. Tinakbo ulit, di ko naabutan. Babaw ulit pala. May kuwaw mga to, kuwaw. Yung ibo na kuwaw. Ano naman oh. Uy, sus mariusip naman kasi. Uy, may laman. Uy, mga tayo. Ayungin. Tumutunog-tunog pa mga tayo. Lalaking ayungin mga tayo. Oh, ok. Ok. Uy, ganda. Ang laki oh, grabe oh mga tayo oh. Oh, yung ayungin mga tayo oh. Magti 3 fingers, konti na lang, magti 2.5 na oh. Yan, mega love shoutout nga pala kay Manay Badong Bermejo, yan. At sa kanyang asawa na si Ate Prese Bermejo. Yun. Mega love shoutout sa inyo at sa pamilya niya, kila ano, sa anak niya. Mega love shoutout sa inyo mga nene. Saka sa anak niya si ano, si Junior. Kamukha niya kasi mga to yun. Guwaping din. Ako lang pangit mga sa Bermejo. Oh no! Grabe ang ganda itong mga ano lang sa mga to. Ang daming kibit mga to, nakikita niyo po ba? Ayun. Kahit nabulabog na siya eh. Ay, Nakto, sinabit na naman. Grabe naman yan, sinasabit mo kagad boy. Daming maliliit dun sa dulo. Para may umaalon-alon. Malaki siguro ang ano yung mga ito. Mamaya lipat dahil doon mga ito. Laka. Dahil palang sabit dito. Hello. Grabe dun mga tayo. Gumagalaw talaga yung kampo mga tayo. Naabot pa mga tayo ng ano. Ala! Oh! Ay ala! Kinagat pala yung ating mga tayo. Huli pala. Huli siya mga tayo. Ala! Grabe tumalon mga tayo, tumalon.
Tumalo yung dalag. Huli ah. Huli pala natin mga. Ay, kaso sinabit natin. Sinabit oh. Pero huli siya mga tay, huli. Tumalon yung dalag. Nako. Tumalon na yung dalag mga tay. Kinagat pala tong ano natin, bulate. Oh, may laman mga tay oh. Nako po. Puntan ko muna mga tay. Huli to yun. Oh, dalag nga mga tay oh. Dalag nga mga tay oh. Oh. Sinabi. Tumalon mga tay. Oh. Uy, di ko tingin Lord. Ay, grabe. Umpayat. Grabe oh. Oh. Grabe oy. Tumalon. Grabe tumalon din. Ganda sana kung inaabot mo rin ng video. Sana inaabot ng video doon. Grabe oy. Grabe, nabahala ko rin ah. Diyos ko. Ayos na. Wala ka. Ay, korbe. Ay. Ulo ko. Tayo makakaano pa. Sus, Mario, si pula tayong lalagyan kasi. Ginagawa mo? Kalimutan ko sobrang excited eh. Mabuti di nakakawala dun sa kangkong mo tayo, sinabit dun oh. Ay, ako. Mag-shout out na tayo. Magandang panimula to. Sabi ko na nga ba may pumapasag-basag dun. Dami kasing maliliit mga tayo, dami maliliit. Siguro nakaabang lang yung dalag na yan. Pero dapat ano siya eh, bakit ang payat niya? Ay, yun siguro yung nakita ko dun kanina mga tayo, may mga inakay. Yan siguro yung papa. Tapos andun yung mama niya, ay yung asawa. Wala, kawawa naman eh. Pasensya na po. Bawal yung karne ngayon, kailangan namin ng isda. Grabe naman to, panay sabit naman dito eh. Buti nakawala mga chay, grabe tumalon yung dalag. Gumanon oh. Tapos gumanon yun dun sa ano. Kala ko may tawag niya, may inabol lang or something na yung pala siguro nasaktan siya dun sa sa tawag nito, sa may hook natin at saka kaya tumalon. Ayun, nakagat pa naman yung isa oh. Uli ka. Uy. Ginagawa mo? Maligno ata tayo rito, sis ko. Lord, huwag ito akong takutin. Magpo-prosesyon naman pa ako mamaya, Lord. Ay, magka-shoutout na pala tayo Mati, no? Katuwa talaga ng hingwit. Bakit kaya iba tong pamingwit no mga tayo, kaysa yung sa ibang mga content na yan. Miguel love shoutout nga pala kay Renan Fishing Adventures. Yan, Miguel love shoutout, mag-shoutout na tayo Mati. Miguel love shoutout nga pala kay Edwin Alura, Miguel love shoutout Kakchoy, Jonathan Solidad, Miguel love shoutout, at Kuya Renan Romero from Canada and Romero family. Yan, Miguel love shoutout. At siyempre yung mga Romero family rin pala dyan sa namin, mga kapitbahay namin dyan sa Abaca roadside.
Yan, Santo Domingo. Yan, J Prox Official, mega love shout out. Johnny Juice TV, Master Fishing TV, mega love shout out. At kay Boss TV, yon mega love shout out. Choy. At siyempre sa lahat ng Bros Anglers at sa Inse Anglers Group. Kay J Fishing TV, mega love shout out. Leto Arriaga, mega love shout out. Katchoy, Lionel Ferrer, Del TV, yon. At kay Bermoy Marjon, yon, mega love shout out. Pa-support din sa mga tayo. Bermoy Marjon. Lagyan mo yan kasi ng ng fishing. Mas maganda yung channel. Yan, yan lang po muna mga tayo, no. Samahan niyo po ako dito. Sa lahat ng masisipag na nagmi-message po sa atin. At siyempre pasensya na po yung mga ibang di na shoutout, no, sa susunod na lang po. At siyempre pala sa ninang ko yun, na kay Ninang Erlinda Balliserio, kay Manoy John Lanuso. Diyan tayo nakiki-wifi, no mga tayo. Pasensya na nga kayo mga tayo kung di pa kayo nare-replyan yung ibang message doon sa uling upload ko. Ayun naman mga tayo. Meron talaga doon kumakakat, parang siguro yung mama nila yan mga tayo doon. Ganun pa din. Iyon. Nakakamiss yung barangay Kupang mga tayo, yung spot natin doon. Wala na mga tayo tubig. Siguro ganun na lang tubig. Wala na. Hindi na kaya. Pinagat ako ng langgam. Aray ko. Ayan natin, ayan natin. Nagulat tuloy. Naggagawa sila mati ng tambong. Tambong yung tawagin sa amin. Kasi mababaw na yung ilog matoy ngayon. Nilalagyan nila ng ng bakod yung tapos nilalagyan nila ng mga puno, water lily para pugaran ng mga isda. Tambong sa amin yung tambong. Tambong. Yan, mega love shoutout sa inyo mga manoy. Di tayo masyado magpapahapon mati kasi matutulog pa ako maya. Ipoprosesyon namin yung si Amang Nazareno dun sa bahay ng pinsan ko, si Manny Badong. Laki ng imahin mati ng Amang Nazareno dun sa kanila. Yung pinagawa ng uncle namin yun, sumalangit na sana yung kaluluwa ni Paigario. At siyempre yun nga pala, condolence nga pala sa mga Dagarat family. May Pai-Inching yun. Namatay yung anak niya mga tayo. Napagtripan daw sa Manila, Diyos ko. Grabe talaga sa Manila. Walang pahinga-pahinga sila mga tayo. Friday na yun. Manoy, dahil ka magparakanta. Taday ko nakakarakop ng isda. Nariribukan. Nawala dun sa ba yan? Nabulabog kasi, kung di siguro sinabit mata yung yung dalag natin doon na yun. Baka din nabulabog yung tilapia dun. Dami dun nag-aanawang kanina eh. Nag-aangatan. Dagating mo na. Nasa gitna isda. So yun, lipat tayo mati para makakuha tayo ng ng magandang fishing spot kung sakaling makahanap tayo. Balikan natin bukas, no. Lipat tayo mati, tara. A few moments later. Grabe mati ang tuman. Grabe dami ko na pinag-ispatan. Nagagalit siguro sa ating mati si Jesus. Kaya ayaw tayo iparvest ng mga alaga niyang mga tilapia. Kaya kung sakali mati, uwi na tayo. Babarang mo ito di mati. Mga 30 minutes pag wala natin. I-upload ko na lang ito mati, no. Ito lang huli natin, oh. Pwede na ito. Nagagalit pala yung Balinsyawan.
na ng ritual mga yun. Ginawa ko na eh. Ritual. At dadaan pa ako mati sa ano. Aasain ko yung anting-anting ko mga toy. Ayun, mga toy, thumbnail na natin to. Dito na lang siguro mga toy. Ayan oh. Ayos na yun mga toy, laking ayongin oh. Thank you Lord sa blessing ko. Papasensya na po Lord. At nagsasuffer kaya ako namimingwit. Pasensya na po Lord. Kaya siguro nagalit sa ating mga toy. Mag-i-edit tayo mga toy para i-upload natin kagad. Pasensya nyo na po. So yun lang po muna mga toy no. Wala oh. Dami ko nang pinuntahan doon sa kabila. Binaybay ko hanggang doon. So yun, ganda ng spot natin mga toy oh. Spot lang maganda mga toy pero walang huli. Ayan oh. Ganda yan mga toy. Yun, maraming salamat po. Pasensya nyo na. At ako inantok na rin mga toy. Tulog muna konti. Tapos i-edit ko muna pala to. Tapos tulog muna konti. At mamaya magpo-prosesyon kami. Yun, thank you so much mga toy. At pasensya nyo na po muna yung video natin. Bawi po ako bukas. Thank you. Bye bye. Salamat po. Hanap tayo mga toy ng ano, anting-anting Bernie Santo ngayon. Woohooy! Maghanap na lang ako mga toy ng ano, anting-anting. Aasahin natin yung anting-anting ko. Grabe ang tumal mga toy. Daming anglers doon. Banda ron. Sa pinuntahan ko yung huli. Nakaisa pa ako. Wala. Matumal talaga. Grabe. Nakaapat lang ako. So yun mga toy. Pagpasensya nyo na po yung natin video. Uy! Kung natulog na lang kasi. Bernie Santo kasi. Ay, tabi-tabi po. Mga toy, nakaisa pa ako. Isa pa ako dun sa may bandaron mga toy. Good size na yan mga toy. Doon bandaron sa kilatatay doon. Hindi ko natanong yung pangalan. Hindi na ako nakapagkwentuhan kasi baka awayin pa ako. Walang mga mod yun kasi walang mga... Grabe mga toy, matumal talaga. Bawi ako mga toy bukas. At i-edit ko muna ito para mayroon tayong pang-upload. O doon. Meron tayong nakakasamang anglers doon. Sila tatay, dalawa. Tapos doon sa dulo rin. Binaybay ko tong barangay Madawon mga toy. Fishing spot. Tumal. Whew. So kuha na lang ako mga toy. Hahanap na lang ako dito na anting-anting mga toy. So yun lang po muna mga toy. Maraming salamat. At bawi ako bukas. Ay, andun na yun si Tini. Oh, mega love shoutout ka malaki bunso. Yun oh. Bunso. Yan si Grace. Asawa ni Bayaw GR yon. Thank you. At andyan na yung sundo natin. Nag-text ako kasi talagang tumal. Pati sila tatay wala rin. Thank you po. Bye bye. See you next vlog po. Anong buhay pa to. Anong tigbak? Ayun, shoutout mo si daddy mo dali. Daddy, shoutout. Ayaw, ikaw ay Gio. Wow. Shoutout mo si daddy mo. Mayay. Tama na boy. Ayan, okay na yan mga tay. Oh, wala lang video tong isa. Ito din mo tigbak ko na suda ko lo. Ay, tigbak na baga. Bahay na. Gagataan natin to. Ang laki nito mga tay. Oh, bayungin. Oh. So, yun. Thank you, Lord. Ayan, mga toy. Luto na. Hinataan na may kasamang langka. Ayan, laki ng ulo ng dalag mga toy. Oh. Ayan, buhay probinsya mga toy. Oh, diba? Okay, thank you, Lord. Sa blessing naman po. Thank you po. Bye.